Isang nag-aalam na pagbati po sa inyong lahat. Ako po si Denise Bancoleta, ang inyong Public Relations Officer mula sa partidong Siglap. Samahan ninyo ang kumikilala sa lakas ng bawat isa. Naniniwala po ako, naniniwala ako na kaya kong maglingkod sa inyo. High school pa lamang po ako, naging student principal na po ako, at naging officer, naging intelligence officer ng CAT. May questions po ba kayo? Bakit, Denise?